Hi mga ka-vlog! Welcome to my channel, Raine TV Vlog. Ngayon, video na to is meron akong i-share. Binigyan ako ng amo ko ng blessing. So, may blessings tayo dyan. Pero bago dyan is papapasokin ko muna yung intro ko. Intro is papasok na. Ito na nga, binigyan ako ng amo ko. Aking amo na napakabait, na ako dito is 8 years na po. Sa awa naman ng Diyos is okay po sila, wala pong nagbago. May nagbago man siguro one day lang pag ganun, pag wala sila sa mood, diba? Mga ganun naman tayo. So nagulat ako, binigyan niya ako ng, syempre, natural lang yun na, kasi sa akin, konting ano mo lang is, talagang natutuwa ako, kahit na maliit na bagay yan, basta binigay mo sa akin, papahalagahan ko yan, kasi, naisip mo ako sa araw na yon, binigyan mo ako sa araw na yon, at, naiisip mo ko sa utak mo, kasi, naging mahalaga ako sa'yo. So, ito, syempre, blessings nga, binigyan ako ng amo ko ng ang mga addict dyan sa kape. Ito yung kape ko talaga. Ito, naalala ko tong kape na to, kape ko to doon sa Malaysia. Pumunta ako sa Malaysia, ganito yung kape ng matandang madamot doon na naging amo ko. Ang kapeng ito is, alam niyo yung kape doon is yung ganitong kape niya doon is kinukuha ko. Kasi ang kape ko is hindi masarap doon. So, ito, natikman ko doon sa kanya. Ay, nasarapan ako. So, kumukuha ako doon isa-isa. So, hindi niya napapansin. Kasi marami yung kape ng matanda. Siyempre, utak-utak pag may time. Sa Malaysia na ako. Nakwento ko na yan kung ano yung experience ko doon sa Malaysia. At nakwento ko na yan kung ano nangyari sa akin doon. Sa awa ng Diyos is natapos ko yung kontrata ko. Yan. Ito, naalala ko talaga tong kape na to. So, ito, binigyan ako ng amo ko ng kape. Yan. Thank you, ma'am. Thank you for your blessings and thank you for love that you always give to me, understand to me. Also, my sir, and my kuya, and my mama, and yeye. Thank you. Thank you so much to my employer, to my lola tsaka lolo. I'm very blessed because I came here to Hong Kong, and first time that one employer only that I met here, and I'm almost 8 years already. So thank you so much, ma'am, sir, kuya, yeye, mama. Thank you so much for everything that you give us to me and to understand. Ayokong iyak kasi vlogag to. So ito yung unang bigay sa akin ng amo ko. Blessings is coming! Yan. So ito pa, binigyan niya ako ng isang box na mask. Yan. So, ang mask na to is i-share ko. I-share ko sa boarding at meron akong gagawin kasi meron akong magandang magaganap sa Valentine's kasi i-share ko yung blessings ko. So, kung saan ako tumatambay ngayon, kung sino yung mga kaibigan ko, is magbibigay ako ng konting regalo, kaya abangan nyo ko, makita nyo man ako, makita ko kayo, at syempre, hindi naman kasi lahat is mabibigyan, so kung ano lang yung nakita ko na okay siya, diba, nasa mood, syempre, bibigyan natin. Hindi naman po lahat is mabibigyan. So, yun. I-share ko yung ano ko sa February 14 na i-share my blessings. Kaya abangan nyo ang aking pamimigay ng kung ano-ano. Bibidyo ko rin yun kung ano yung mga ibibigay ko.
So, yun. Ito yung blessings sa akin ngayon. Thank you po, madam, sa blessings mo. Mas at saka isang balot na kape. Malaking bagay na po ito. At paborito ko pa yung kape. Thank you so much. Kaya be happy lang at enjoy life at magtrabaho ng maayos, sabi nga nila. Thank you so much at gusto ko na rin magpasalamat sa aking mga members at mga nagpapakulay sa akin. Thank you sa inyo lahat. More blessings, more blessings to come. Mag-ingat tayo at lagi tayo mag-mask kasi delikado na nga. Alam nyo na. Just pray lang tayo ng pray. Thank you. Bye-bye.